Hi! Welcome to our channel, Bicolano sa Norway. Ayan, pupunta po kami sa museum dito po sa Norway. So, sasakay po kami ng train. Punta dun mga siguro mga 20 minutes ang train. Hindi, kuya, tatay. Ayan, magmadali. Nandiyan na yung train. Ikke hålebord som het, bare hålebord. Opp eller ned? Opp eller ned? Yeah. Skal vi begynne? Dinosaur Land! Dito, hindi mo na kailangan magbayad sa konduktor. Jadi, baba na tayo na. Baba na tayo. Ready? Ready na? What is it? Huh? Wala, gusto. Hada! Hada! Hada na, hada! Hada train! Hada! Hada Tøyen! Hada! Hada! Nagdanagali ka sa kanila? Yung po sir. Sarap magbilad dito. Ganyan sila. Yan. Dito yung yung entrance. Sarap magbilad dito. The full blooms there. Ano pupunta natin yung dito yung Natur Historisk Museum. Welcome to the Natural History of OSlo Norway. Ito siya. So dito kami pasok tayo. Tøyen insurance. Napunta tayo dito. Ayan. Nature. Parang nature park din sa atin. Sarap dito oh. Ang linis oh. Sarap maglakad-lakad.
siya. Dito ba yun, okay? Yun yung park. Tapos meron dito mga lahat makikita mo yung mga tulips na ang ganda talaga ng nature dito. So iikutin mo to, ang sarap ng hangin dito. Maraming mga local tourists dito. Pupunta sila. Kasi summer na nga. So summer na dito. Kaya maraming mga families nagbabanding dito sa lugar na to. Kasi nga natural park siya. Parang mga flowers na iba't ibang flowers. Ano? Yan sila, kumakain sila. Pwede silang kumain dyan. Yan. Yan, dito. Party baby. Hey John. Yeah. Ito. At mga family nagbabanding sila dito. Huh? Zoologist Museum. Bawal pasukin dyan. Ikot na lang tayo. Klimahagen. Welcome to Klimahagen or the Climate Garden. Yeah. Yung garden dito is Hagen. Mami, kuya, pagod ka na kuya? Ang ganda ng ano? Ng Norway. May isda dyan na pala. Ang isda na. Oh. Diyan po naman ako. Yes. Wala na. Baka tinanggal na ano? Baka tinanggal na yung dinosaur. Kasi makita yung dinosaur, hinahanap na.
bibili ng ticket. Zoologist Museum. Yan, dito. Uy! What the baby? Ada T-Rex? Si John? Si John? Ada T-Rex? Oh, ang ganda. Galing mo. Kuya, tatabi bagay. Yeah, Sid? Wow! Galing mo. Gustong gusto niya yun eh. Alisin? Yeah. What the baby? Sid? Sid? Ano yan, Sid? Ada T-Rex, baby? Kadugo? Oh, yeah. Dete? Uy! Ito siya, fossil siya. Uy. Fossil siya. Ang haba, oh. Did you catch some baby? This is 147 millioner argamela fiske ogle som ble funnet og graduat på Svalbard i 2021. Oh yeah, ito siya. Oh yeah, this is a fossil dinosaur. This is dinosaur. Diba anak? Oh, sana? Yeah. Dito lang tayo na. Ano nga yan dinosaur? What kind of dinosaur? Wow! What is that, baby? Ano yan, anak? Yeah. Yeah, opo, anak, dito you can also see all the different kinds of stones or rocks. Here, baby. Yeah? Yeah, baby. Wow. Uy, what eh? What is that, baby? Ikirer. Steinens rice. Yan. Diba anak? Ang yun. Then Andre? Asan yung sila yun dyan, baby? Ikirer. Alin pa anak? Alin pa nun ko? Galing oh. Ito yung mga animals na matatagpuan dito sa Norway. Oo, ang galing. Yeah, you bet they can They are bear. They are this bear, baby. Okay. Bili ka? Okay. Okay, alis na tayo.
Dørene lukkes.